Gusto ko marinig yung palakpak ng mga taga-Pampanga. Yan, so right away, gusto namin pasalamatan ng SM Pampanga, ABS-CBN Pampanga, Access to Music, and syempre Phil DJ Awards for inviting us here. At syempre po yung sound system namin. Thank you so much. And our next song, kasama po siya sa album na Access to Love. Isa siya sa mga songs na nandun. So, sa mga gusto makarinig ng kanta namin, yan. Available po yung CD sa Odyssey. Yan. So, bili po kayo sana. And, ayan. Again, thank you so much sa inyo. And, kung gusto niyo pa kaming pakinggan, standby lang kayo mamaya. Babalik kami. So, here's our next song. Para lang sa'yo. Play muna tayo.